Para naman sa ating good news, ngayong umaga, 2 Pinoy tagumpay sa World Surf League 2025. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin, Idol Vico Cancionero. Pagdating sa sports, hindi papahuli ang mga Pinoy sa boxing manyada, basketball, tennis, swimming, weightlifting at iba pa. Ngayon, sa surfing naman nagpakita ng determinasyon at galing ang 2 Pinoy na sumali at kabilang sa mga nagtagumpay sa 2025 International Men's Longboard Tour na ginanap sa California, USA. Nasungkit ng 2 lokal mula San Juan, La Union na sina Rogelio J.R. Esquivel Jr. ang ikatlong pwesto matapos makapagtala ng 6,085 points. At si Jo Marie Ibuesa naman ay nasungkit ang ika-17 na pwesto sa Lexus US Open Surfing World Surf League. Patunay ang kanilang tagumpay sa dedikasyon, husay ng nagsilbing inspirasyon sa bawat Pilipino. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.